Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Oras na para basahin natin ang ating problemang pinadala sa biyahe text line natin 0917-851-4329. Itago na lang natin siya sa pangalang Dino. Ito na po ang biyahe ng buhay ni Dino. Good evening, DJ Lala of 90.7 Love Radio, Buong Boa. Itong storya ko ay tungkol po sa karelasyon ko na hanggang ngayon umiinit talaga yung ulo ko sa kagagawan niya. Bakit pa niya kasi pinopost sa social media yung mukha ko? Pati tuloy yung mga tao, hindi naman nila ako kilala, dinadali pa niya ang reason na nagawa niya. DJ Lala, dahil sa sobrang selos, nag-formal breakup naman po kami. Hindi niya matanggap. Pero bakit niya pa kailangan gawin yung hindi ka nais-nais? Sarap talagang ilibing ng buhay, DJ. Gigil siya eh. Hindi ko talaga mapatawad hanggang ngayon. Year 2017 pa yun nangyari. Ginamit pa yung name ko sa kasamaan niya. Ay, may takot naman ako sa Panginoon. Ang sama lang talaga ng pakiramdam ko, DJ Lala. Ano po ba ang gagawin ko? Maraming salamat and more power to your show. My love, hindi ko alam kung ano nangyari sa inyo. Nang scam ba siya? Nilagay ka ba niya sa Facebook dahil sabi niya wag tularan ng taong to, masama ugali nito? Libelous ba yung mga sinabi niya? Nag-create ba siya ng kwento against you na hindi naman totoo, and yet dahil napakalat yung mukha mo, feeling mo you were humiliated, nasiraan yung pangalan mo? My love, there are legal actions you can do to put that story or to put that notion at rest. Meron namang mga legal actions like what I've mentioned kanina. If nasira yung pangalan mo, nasira yung kabuhayan mo, nasira yung reputasyon mo, pwede mo naman siya sampahan ng kaso ng libel, my love. If you think talaga na masyadong degrading yung nangyari sa'yo, kumbaga naging detrimental yung ginawa niya sa pagkatao mo, then you can do that to put this issue at rest. Pero kung sumama lang yung loob mo and up until this moment, masama lang yung loob mo thinking about it, then my love, I think kung naka-move on na lahat ng tao and nobody's looking at you the same way kung paano kanya dinescribe sa post na yon, at hindi naman na naaapektuhan yung buhay mo ngayon because of what that person did to you years ago. 2017 pa kasi yun, mahal ko eh. Then I think it's about time you let it go. Kasi kung naapektuhan ka noon nung 2017, naapektuhan ka noon nung 2018, that's fine. Kasalanan niya yon. Pero kung hanggang ngayon 2022, kahit wala nang nagpapaalala sa'yo, kahit wala namang tumatrato sa'yo ng kakaiba because of that, at ang naaapektuhan lang ay ikaw sa tuwing naaalala mo, my love, that is no longer on her. That one is on you. Kasi ikaw na lang yung kumakapit sa pait ng kahapon. Naintindihan mo ko, my love? Kasi at one point in our lives, we all have to move on. Diba? No matter how much we hate those people who've wronged us, na nagkamali sa atin, na sinaktan tayo, na siniraan tayo, na binahira ng pangit yung mga pangalan natin, at some point in our lives, we have to move on. Kasi kung nagawan nila tayo ng pagkakamali, kung nagalit tayo sa kanila before, na papangit nila yung araw natin before, to drag it all the way up until now is no longer their doing. Tayo na lang yung nananakit sa mga sarili natin. Tayo na lang naaapektuhan, sa ating araw na lang yun nasisira, sa ating buhay na lang yung namomblema. Nagigets mo ko, my love? I understand na there are certain actions na para sa'yo magiging unforgivable. Even when sabihin ng mga tao sa paligid mo na patawarin mo na siya, it's kind of hard to do that. And my love, I'm not gonna ask you to do that. To forgive people that you don't think is worth forgiving. All I'm asking is for you to move forward. Stop anchoring yourself sa nangyari sa nakaraan. Katulad nga ng sinasabi ko, kung hindi na naman yan naaapektuhan yung pagkatao mo ngayon, hindi na naman yan naaapektuhan yung tingin sa'yo ng mga taong nakapaligid sa'yo ngayon, then my love, ikaw na lang yung
nagpapahirap ng sitwasyon mo. Ikaw na lang yung nagpapabigat sa kalooban mo. Just let it go. Hayaan na lang nating karma na lang yung dumali sa kanila. Ipagpa sa Diyos or iangat na lang natin sa most powerful yung karma para sa kanila. If malinis ang konsensya mo na wala kang ginawang kahit anong mali, you stick to those people who stood by you sa mga panahon na walang-wala ka makapitan. You believe in them, have faith in them, and maybe see your own reflection in the mirror and tell yourself na this is what those people saw or see every single time they look at me. Ito yung nakikita nila. Maybe it's about time I believe in what they see. If nakakakita sila ng goodness in me, reason to stay in my life, then I should see it too. Kasi ako yun eh. So my love, let it go. Sometimes, hindi naman mahihilom ng apology yung sugat na ginawa sa atin, lalo na kung malalim. Pero we all have to wear those battle scars as a reminder that in this life, people will do things to hurt us. But they will never be able to do anything that can break us unless we allow them to. Claro? Claro.